Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Lutong patatas ba ka mo? Tara, heto oh. Gagamit tayo dito ng chicken. Ito yung breast part. Lagyan natin ng konting toyo. Konting asukal. Cornstarch. At cooking oil. Lamasing mabuti. Hayaang mababad habang piniprepare natin ang iba pa nating mga ingredients. Ngayon, gagamit tayo ng 3 pirasong patatas, hiniwa ng maninipis, lagyan ng cornstarch, at i-coat natin ito. Next, ipiprito natin to hanggang mag-golden each side. Kaya naman ako naglagay ng cornstarch sa patatas ay para maging firm ito pag hinalo-halo na natin, yung hindi ba siya madaling madurog. Kasi diba pag sobrang lambot na ng patatas ay nadudurog. Kayo mga ka-MU, saan nyo madalas gamitin ng patatas? Please comment below. Yan. Set aside muna natin. Huwag kalimutan tanggalin itong naiwang cornstarch. Maglagay ulit ng konting mantika at stir fry muna natin ang ating chicken. Hanggang mag-golden brown ito. Ang bango-bango. At ilagay muna natin sa side. Igisa ang bawang. Sibuyas. At ihalo na ang chicken. Maglagay ng dahon ng sibuyas, kalahati lang muna. Siling labuyo, optional. Haluin. Bell pepper, red. Bell pepper na green. Maglagay ng konting tubig. Patis. Oyster sauce. Haluin. At ilagay ang patatas. Ay, sus, Jose, patitisyo. Ngayon, lagyan natin ng ketchup. Dapat ang ilalagay ko ay asukal, pero for added color, naglagay ako ng ketchup. Lagyan ng sesame oil at sesame seeds, pero optional po itong dalawa. Kung wala po kayo nito, walang problema. At dahon ng sibuyas ulit. Narito na ang ating chicken potato chips. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!